Hello guys, it's me again, Jandystyle, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, bago tayo mag-start sa aking video tutorial for today, at saka sana guys, nakasubscribe dyan sa channel ko. Subscribe muna ako guys, i-click mo lang ang red button dyan sa baba, sabay na rin ang bell button para always kang updated sa aking video ang i-upload. So for today guys, bago tayo mag-start, may kasabihan muna ako. Always happy lang tayo guys kung anong problema man ang darating. At guys, ang problema is part na yun sa ating buhay. Kaya smile lang always and expect na tayo. Just keep on watching. Ito guys, yung color ng ating kukulayan for today. As you can see guys, is meron siyang previous color na ng pachi-pachi. So, ang dapat natin gawin dyan guys is kukulayan natin na pagka-similarity ng kulay niya. Kasi guys, dahil ganyan yung hair niya, kasi nag-DIY bleach nga siya sa kanyang buhok, kaya siya nagpachi-pachi. So, ang gagawin natin for today guys, kukulayan natin siya na may pagka-similarity ng buhok niya guys. Kaya kukulayan natin siya ng very light blonde. Ang shade niya guys is 9.3. Kaya yan ang ilalagay ko sa kanyang hair color. Kaya guys, titingnan nyo mamaya yung kanyang hair color result. Ito na guys, mag-proceed na kayo sa pag-a-apply ng hair color. At guys, sa pag-a-apply, huwag natin isasagad muna sa ani at saka din sa pag-a-apply din guys, huwag din natin lagyan muna yung previous color niya, kasi kaya nga hindi natin siya lagyan guys kasi sobrang light na niya guys, at saka kaya nga nag DIY bleach nga siya guys. Kaya tapos kukulayan lang natin siya na may pagka-similarity ng previous color niya.